Hello everyone! Welcome back to my channel. Again, I'm Paul Castillo of Caspa Roofing Channel, and we're teaching installation videos and detailed guides to home and property owners all about roofing. Kung bago ka na sa channel ko, syempre, huwag niyong kalimutan subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa aming channel. Panoorin niyo ang video ito hanggang sa dulo dahil papakita ko sa inyo kung paano yung tamang pag-waterproof ng ating concrete gutter. At syempre, you can apply this kahit hindi lang sa ating concrete gutter. Pwede rin to sa slab, sa CR, or kahit sa inyong mga pader. So, panoorin nyo yung video hanggang sa dulo dahil meron kayong bagong kaalaman kung paano yung tamang pag-waterproofing. So, ano pang hinatay natin? Let's start in! Mga kailangan natin. So, ito yung mga kailangan natin pag nag-waterproof tayo ng concrete. Una, syempre, yung Pioneer Pro Flex O-Seal Polyurethane Sealant para sa mga butas, may mga konting butas yung ating concrete, lalagyan natin ito. And then, gumamit tayo ng Pioneer Pro Special Formulation Epoxy. Ito naman para sa mga downspout at saka sa mga dugtungan ng ating concrete. Dahil hindi maiwasan na nagkakaroon ng dugtong yun during pouring kasi sa mga form works. So ito yung gagamitin natin, special formulation epoxy. And then syempre yung ating pinaka waterproofing, yung Hyperdesmo SWR. Pinakamagandang waterproofing to. Ito ay polyurethane liquid membrane for waterproof exposed application. Pero mas okay to, mas maganda to gamitin sa mga concrete gutter, basta make sure lang na yung ating simento ay dry para kapit na kapit siya. And then meron tayong buhangin. Yung purpose ng buhangin, kaya mapapansin nyo ito may mga buhangin, pag nag-second coat tayo, top coat, lalagyan natin siya ng buhangin para kumapit yung ating waterproofing. So yun lang yung tatandaan nyo. A-apply si kuya ngayon. Diba mag-a-apply ka kuya ngayon? So yan, papakita namin sa inyo dahil i-apply na ni kuya ngayon yung ating waterproofing. Hahaluan natin ngayon ito ng Silene. So Silene yung ginagamit nating mixture. Para hindi siya masyadong malapot, lumabno siya ng konti, i-mix natin siya ng Silene. Konting amount lang ng Silene. Siguro mga quarts lang. Tapos i-mix nyo siya. Yan. Papakita mo, Mark. Dali. Pakita mo. Yun, no? Di ba ganun siya kalapot? So, kailangan ma-applyan natin to ngayon bago dumating yung ulan kasi sayang naman yung pagpapatuyo ni Kuya ng concrete, ng semento. Kailangan may apply na natin to bago tumuyo kasi okay lang naman na umulan kung na-apply na siya kasi mabilis lang din naman siya matuyo. Di ba, Kuya? Pag nalapat na sa flooring siya, hindi na siya kagad-agad matutuklap. Yes. Tingnan nyo, ito yung naapakan natin. Kahit apakan natin, safe pa rin siya. Hindi siya agad-agad tutulo. Dahil inapakan na natin eh. Diba? Hindi siya agad-agad maano dahil rubber. Kapit na kapit siya sa semento. Pero dapat pala, kahit CR, ito rin yung gamitin. Mas maganda to gamitin kaysa sa torch. Kasi alam nyo ba yung torch? Yung membrane, pag hindi maganda yung paka-membrane mo, tapos meron kang na-miss na kahit maliit na butas, papasok yung tubig dun, gagapang lahat yun, and then matutuklap na yung membrane natin. Di ba, Kuya? So, yun yung disadvantage ng membrane. So, dapat, kung mag-membrane kayo, kailangan eksperto talaga yung mag-i-install para maiwasan yung ganong problema. Ayan o, di ba? So, ganyan siya kalapot. Mamaya, ipapakita namin sa inyo dahil i-apply ni Kuya kung paano i-apply yung ating waterproofing. So, ayan, i-apply na ni Kuya yung ating Hyperdesmo SWR rubber waterproofing. Yan. So, kailangan ma-apply to ni Kuya bago dumating yung ulan kasi medyo
Kasi sayang naman yung pagpapatuyo niya ng semento. Napakabilis niya i-apply kaysa sa torch. So, Hindi matrabaho. yes. At- Parang nagpipinturan. At saka pag i-maintain mo siya, mas less yung maintenance niya, no? Oo, di ba? So, yun. Kuha naman ng buo, Mark, pag ganun. Pag ganun, yan. Yes. Ito yung mga gray-gray na nakita nyo. Ito yung epoxy Pioneer Pro na sealant. Sila, sir. Yan. Ito yung kaninang sealant na pinakita namin sa inyo. Oo. So, ayun. Thank you, Kuya Jobert. Thank you, Kuya Jobert. Hi ka naman sa mga fans natin. Thank you Baka may din. shoutout ka? Shout out ko lang pala sa mga kasamang ko mga Gold Strong dyan sa mga kung saang site man kayo. Kuya Jobert, ilang taon ka na nagwa-waterproofing? 20 years na, sir. 20 years ka na nagwa-waterproofing. Opo. Okay. So, 20 years experience niya yung waterproofing, kaya saan pa ba tayo magtitiwala? Siyempre, di ba? Dito na sa aming channel, kay Kuya Jobert, Follow the Expert. Kasi in 20 years, na-experience niya na lahat ng problema ng waterproofing. Di ba? Parang tayo sa roofing, in 20 years, ang dami na natin na-experience sa mga problema ng waterproofing. Ito pala dapat gawin natin. So, ayun. Please contact us pag kailangan nyo ng waterproofing. Kuya Jobert, ingat ha. Thank you. Abangan mo yung ating YouTube video. So, I hope meron kayong natutunan all about roofing. So, that's end to my video and I hope meron kayong natutunan all about roofing. Kung bago ka lang sa channel ko, syempre, huwag niyong kalimutan i-subscribe at click ang notification bell para pili kayo sa aming channel. Please visit www.casper.com.ph or Casper Steel Roofing Incorporated on our Facebook page. And remember, when it comes to your safety, there's no need to look anywhere but the best. Always find the right roofing contractor with a long track record in terms of good product, good price, and good service. Safety is your life, so let's move! Yahoo! We're done!